Hain daw si Kula. Kasubago, nag-agree ito, sa birthday yan. Ang liyaw na birthday yan, an. Ano? Liyaw na birthday yan. Pigahalat ka boy, kasubago. Nasabi mo, madumang kita sa birthday yan. Ngunyan, haluin ako sa mo kihalat, nainot ka na pala Dahil doon. nainot na ko, tara mo, sabi, nagpabantuli, nabanggidaan handa. Hapon pala, mirindal. Isos natabang kambiyon. Yan lang ako sa mga handa duman. Biyon nga, nanabang na. Biyon. Malabsayon, garo na yung mga tawiyo. Ano na niya akong mga kastaon ini, maharoran handa. Garin de, pasiriba. Sabi mo, nagbuno ki ureg. Biyon masa palinuwas. Igwa pa, Wow. nag-spaghetti para sa mga ake. Ayo. Ito, maurag ito, mapulahon ito. Namuti na nanteng. Carbonaran luwas ka ito. Naula na sa sos. Dinimpla ba ka duman o asin? Asin. Yako, anoan? Pagkiriman kan maalat. Yung pera kang bihon mo da spaghetti, ano pa? Nagminudo man lang ka. Nagbinudo. Nagminudo. Isus, maurag mo ito. Complete. Isos na lungse. Ata puro sa nalong sa ina nababanggit mo. Nahiling ko puro patatas. Minsan. Kinagang ganito. Bala, nakulaon na subig buno. Sintang karne. Sureg. Nahiling ko puro patatas. Niya ako, ano yun eh? Pera ka ito, ano pa? May umba. Ay, ito, sus, paborito. Ito, Maruray-ray sa umba. Malumoy-lumoy kidit ito. ito ang ito ng ubaw sa umba. Para, puro kukod. Puro kuko. Ano niya akong klaseng umba ini? O, di lamang hinaluan ko yun. Eh, man kinunyan. Sukukod. Patawaran niya ako kita. Pigahanap ko, sumahulid di bagaw. Sumay laman. Na. Yeah. 180. Nasa duha pa sa bagang putahe. Ata na nga eh. May pork steak na ginibo. Ay, ninta, mauro alisaw. Maurag ko ta ito. Jesus naskan. Ano niya akong pork steak ini? Ano niya ako ni Kuyog? Patawaran niya ako. Nasubran ito sa ano? Sa suwa. Sa suwa. May ginibo naman sindang so ano apod kan so may ano apod kan? Aral. Morkonan. So, may aluminum. Linagawa. Ayo. So, morkon. So, imbutidaw. Imbutidaw. Oh, may bunay-buda, may pa. Masyura mo. Ano ginagang kibunay? Ano? Ginagan baga balukang. Dahil ang bunay, ginagan balukang. At least na, partikan manok. Pwede man hanggan. May ano man. May partisipasyon man ito. Niya ako maluyan ang bigyan ini. O, pero Makakarot niya ako kainan mga kakan. umba, minudo, pork steak, tapos suya na imbutido. Nag-iga daw. Ay, dahil ko nagpadagaw sa tabaan. Uminiga daw. May karne man galing salak. Ah, May katoy na diet. ah. Hisos ang gari ang linag. Maduang sako garo ito. Ilitan, malaniton ito sa Grabe. Bako naman na harang ang mamati mo. Grabe ng lanet. Alat pa di. Basta puro ka reklamo. So maluto. Oh, ano? Sumaluto naman. Mm. Bantilaw. Tada ko lao na kaliron sinapnan. Imbis bagang kagaan mo na bagang pagsapnakaan. Kitubig. Diniriritsaw. O, direkta. Ano nang pa di? Puro ka sana reklamo. Kung kuminaon ka sa naduman, at least, okay lang ito. Ngunyan, puro reklamo na abot mo sa kuya. Kaya sabi ko tamang maluya sa timplada. Kuminagad ako kasi 5 kilos na karne. Kaya nagtuturok pa nga yun ng iba. O, may tala pa. Ako, pag-aral na niya ako ng 5 kilos na karne ka. Sabi ko, tabuan ta kaya na. Hindi, iban muna ito. Another 5 kilos naman. Dahil naman, nagkaurbusan na. Nagkaurbusan. Kaurbusan na. Kaya na klaseng. Puro reklamo. Nakakaong ka na nga eh. May bitbit ka pang 5 kilos. Pati nga sa mga patatas ng mga tada, mga Ricardo, kinuro ako naman tingin ako. Kaya. Kaga may birthday ang paluman sa tunaw. Ay, dahil na kumano. Kung puro naman reklamo, bahay na. Maray pang umikad na sa kuligis araw. Ganda siya maka. Iba. Sayang ako, may bit-bit na 5 kilo. Pero mga matawangon, dalaga.